Welcome to the Miracle R podcast, where you can experience the life-changing message of healing, freedom, blessing, and salvation as God's end-time prophet and apostle shares to you the heart of the Lord. Here is our host, Apostle Renato D. Carrillo. Let us open our Bible and let us read the word of God in Matthew 1:18 to 21. Let us hear the Lord is speaking to us. Now the birth of Jesus Christ was on this wise: when as his mother Mary was exposed to Joseph, before they came together, he was found with child of the Holy Ghost. Then Joseph her husband, being a just man, and not willing to make her a public example was minded to put her away privily or secretly. But while he thought on these things, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost. 21. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Ito po ang isang katotohan ng dapat pong maintindihan ng lahat at huwag makalimutan pagkatapos niya pong maintindihan at maipaunawa sa kaniya. Na kung ang mundo po ay nakapokus doon sa date ng kapanganakan ni Jesus, ang Diyos ay nakapokus sa dahilan kung bakit niya sinugo si Jesus sa mundong ito. Do you see the difference? Let me repeat kung ang mundo po ay nakapokus sa date ng kapanganakan ng Lord, ang Diyos ay nakapokus sa dahilan kung bakit niya dinala si Jesus sa mundong ito. Kaya dapat lahat ay sa Diyos umagri, sumunod, hindi sa tradisyon na ang celebrate ay ang kanyang kapanganakan, hindi ang kadahilanan kung bakit siya naipanganak. Alam nyo, ang virgin birth ng Lord ay not only legal, but it is so divine. Why I say that? Listen. Because yung kanya pong birth ay legal, unique, and divine. Kasi ang Diyos po ang nagsilang sa kanya. Napakahalagang maunawaan ng lahat kung bakit kailangang birhen ang magsilang sa kanya hindi po iba. Kasi, kung birhin po ang nagsilang sa kanya, madaling intindihin na merong divine intervention. At yung divine intervention na yun ay may specific purpose or reason. At yun nga po ang salvation ng buong mundo. Dito po sa kanyang virgin birth, ito po yung nagpapakita ng na isisilang ay hindi lang galing sa Diyos, kundi sacred, holy, perfect, blameless. Sapagkat wala po siyang nakuha kahit konting DNA mula kay Joseph at kay Mary. At hindi po siya bahagi ng bloodline ng mag-asawa. Ito po'y pagpapakita na hindi siya bunga ng pag-iibigan ng mag-asawa at hindi siya mula sa mundo. He is divine, heavenly in origin. Dahil kung siya po ay naisilang ng isang babae na hindi birhen hindi niya tayo maliligtas Sapagat yung simple nature ng nagsilang pati ng kanyang asawa ay madadala niya at bilang savior ng mundo dapat ang magliligtas sa kanya ay blameless perfect walang sin kahit kapiraso at upang mangyari yon dapat hindi siya galing sa lupa galing siya sa langit at yun ang reason kung bakit sinasabi nyo sa John 3.31, ako'y galing sa langit. Hindi ako tagalupa. Kinakailangan ang misaya ay hindi sakop, may koneksyon sa simple nature ng tao. Dahil ang tanging qualified na magligtas ng katauhan ay walang kasalanan. So, God must find a virgin. Kaya nga dito po sa binasa natin, Matthew 1, 18 to 21, dinipay ng Diyos kung paano siya naipanganak. At malinaw po ang word na ginamit, He was conceived by God Himself, God the Holy Spirit. Ang Diyos ang naglagay sa sinapupunan ni Mary sa kanyang pagiging virgin ng buhay ni Jesus. Siniguro ng Lord na yung womb ni Mary ay untouched that the only one who must touch that womb, that virgin womb, is God. Kaya ang kapanganakan ng Diyos ay hindi kagaya ng kapanganakan ng normal na tao o batang na isilang ng kanyang ina. Bunga ng pagmamahala ng mag-asawa na kanyang mga magulang. Ito po ay tanging gawa ng Diyos. Napakahalagang maintindihan po ito ng church sa buong mundo at wag pong makalimutan para hindi si Satan magkaroon ng pagkakataong i-mislead ang marami, i ang scripture, at itwis ang truth. Kaya ang sabi ng Bible, hanggang hindi na isisilang si Jesus, hindi siya na-touch ni Joseph. God don't allow that. It was forbidden. Natete rin na kung bakit si Joseph na nagpasya ng mabalitan niyang si Mary ay nagdadalang tao, ay hiwalayan secretly. Kailan niyo po sa custom nila, pag na, nalamang nangangalo niya ka, guilty of adultery, immorality, at siya po'y meron pong penalty na kamatayan. It is punishable by the true stoning. Kaya yung pasya ni Joseph na hiwalayan yan, si Mary, privately, secretly, ay normal kasi si Mary po ay babatuhin hanggang mamatay. Pero bago niya po gawin yon, God gave him a dream. At kinilari sa kanya na huwag niyang hiwalayan si Mary, pero huwag niyang itouch malibang maipanganak ang anak lang Diyos na ng Holy Spirit. Kaya yan po ang bakit sa kanyo lang mababasa in Mark 6, verse 1 hanggang 6. Ang pangalan ng mga anak ni Mary at ni Joseph, isa-isa, pagkatapos na si Jesus po ay maisilang ng Diyos Saka pa lang nagkaroon si Joseph ng pagkakataon na ipulpil ang kanyang husband marital duty kay Mary. At saka pa lang nagkaroon sila ng mga baby. Pero hanggang hindi po naisisilang ang anak ng Diyos, Mary is untouched. Hindi po siya nahawakan ni Joseph kahit minsan. At ang purpose po ng pagdating ng anak ng Diyos mula sa sinapupunan ng isang birhen ay para magligtas ng mga makasalanan. And that is the reason why he was named Jesus. Because he will save his people from their sins. Ang ibig sabihin ng salitang Jesus is Savior. Nagpagligtas. His name shall be called Jesus. Savior. Kaya ito pong aking pagpapaabot ay warning ng Dios sa church at sa bansang ito at buong mundo. bigyan nila ng pagpapalaga, hindi yung araw ng kapanganakan niya kundi ang kadahilanan kung bakit siya naipanganak. Dahil wala pong specific date ang kapanganakan ng Lord sa Bible. Marami pong naghakahakat, at nagkuro-kuro na ito yung pecha, buwan, araw, taon na naipanganak ang Lord. But it's only an opinion of men. Wala pong accurate, confirmed evidence, biblical, authenticated evidence na umaagri sa mga sedate na yan. And one of the reason I believe kung bakit hindi in-specify ng Lord yung date sapagkat alam niya na isi ito ng mga taga-mundo at marami mga anak lang yun sa isa summary that mamimisled at ang may bibigyan ng pagpapalaga yung araw ng kapanganakan niya hindi yung kadahilanan kung bakit siya naipanganak. At yun na nga po ang nangyari. Kapag damadating po ang so-called araw buwan ng kapanganakan ng Panginoon, Sino po ang nakikinabang ng celebration? Yung pong mga panatik sa so araw, buwan, taon at kapanganakan ng Panginoon. Sila yung tumatanggap ng regalo, hindi po yung may kaarawan. At naging commercialized na po masyado po yung so kapanganakan ng Panginoon. Tingnan niyo po yung mga naka-advertise diyan. Xmas. Hindi po in-honor ng Diyos Hindi po sacred word yun. Merry Christmas. Nakasentro po sa tao. Yung celebration ng so-called kapanganakan ng Panginoon. Hindi sa Diyos. Exchange gift. Kanino nakasentro yung gift? Sa tao. Nagamit lang po ang Diyos. Yung celebration, mga handaan na yan, ng mga duck, turkey, lechon, apritada, beefsteak, kari-kari, bulalo, pancit, spaghetti, tinapay, at iba pa. Eh sino po yung kumakain? <laughs> Sino po yung nadadagdagan yung kolesterol sa katawan? Sino po yung madaling antukin, madaling mahilo, tamataas yung blood pressure? Hindi po yung may so nagdaos ng kaarawan, kundi sila. You see, malinaw po na hindi in-specify na yung set date kung kailan pinanganak ang Lord. Kasi alam niya na malalapastangan lamang ang katotohanan kung bakit niya sinugo ang kanyang anak. Meron pong rule ang Bible na pag wala pong in-specify ang Lord clearly, no? At siya po'y ng all the New Testament and the whole sacred book of God. So, hindi na po natin dapat lagyan ng papuye ng pecha araw para ti celebrate kasi hindi tayo sigurado. Kinakailangan mag-focus po ang church sa turuan ng mundong ito at ang bansang ito na mag-focus po ang lahat, hindi sa so-called araw ng kapanganakan niya, kundi kadahilanan kung bakit siya naipanganak na napakarami po nag-celebrate ng sukol araw ng kapanganakan na hindi naman pumasok sa langit. Hindi naranasan ng Diyos. At pati po yung mga kristyano mula sa paipul pa baba na nag-celebrate ng sukol araw ng kapanganakan ng Diyos sa bawat buwang dumadating at yung nga po yung December, eh hindi rin naman naging malapit sa Diyos. Hindi rin naging maka-Diyos ng na gusto. At hindi rin naging kagaya ng Panginoon. Kaya kung pag-aaralan po natin mga iniibig, it grieves God. They only use God and His birth for themselves, not for the glory of God. Dahil kung ang atin pong maintindihan dito, ay hindi yung araw o pecha ng Kanyang kapanganak, at kundi kadahilanan kung bakit Siya naipanganak, ay maraming papasok sa langit. Mag-aapoy ang church na mag-evangelize, mag-pray mag-ayuno, ipinansyang gaspen, at abutin ng mga kababayan natin at ang taga-mundo, at gamitin itong so-called traditional religious occasion exercise na ito every month of December para dalin sila sa kanilang salvation. I want to take your attention and I want you to listen carefully. Even though the religion na ito, but let me add weight to this truth and stress this deeply to each and every one of you. And I quote Matthew 121. And he shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus. That's me now? For he shall save his people from their sins. So ito po ang purpose ng pagdating ng Lord. Iligtas ang lahat sa kasalanan. Hindi, it's more than hamorkon, hamon, exchange, jeep, bagong sapatos, bagong kotse, bagong bagong bahay, bagong Boyfriend, bagong girlfriend, bagong kasal. May tao po ba dito? E, hindi ko po sinasabing pangit po 'yan, kasalanan o masama. Ang sinasabi ko, hindi po 'yan ang purpose why Jesus came to this world. Why he was conceived by the Holy Spirit in the womb of a virgin whose name is what? Mary. So the Lord moved me na ito po ay ipangaral sa lahat kasi matagal na po nalalayo ang church sa truth. At marami na pong namamatay at napapahamak na hindi nakakapasok sa lang. Iyan niya sineselebrate ang so-called birthday ng Lord. At ayaw Lord na magpatuloy po siya. Dahil yung po mga magliligtas, ay eh, nakisama na po sa kasayahan ng mundo dahil nga so-called birthday ni Jesus. At walang tingil po itong gastusan ng pera, kasiyahan, hangover sa alak, puno po yung mga hotel, puno yung mga nightclub, Baha po ng traffic doon sa EDSA. Puyat po ang mga tao. Ang daming pasyente sa ospital. Ang unang unang pong reason, high blood, mataas na blood pressure, dagdag kolesterol. At yung iba po'y binangungot dahil hindi natunawan. Isang kilong balat ng baboy yung inubos. Eh nalayo po sa issue ng kaligtasan ng lahat. Yung pong magliligtas, sumama pa sa kamalian. At idagdag pa po natin hanggang January 6 pa po ito. Meron pang three kings. Actually, hindi naman hari po yung dumalaw sa Panginoon sa, sa Minger. Sa Bethlehem, we were there. In Matthew 2, verse 1 to 11, ang, ang dumalaw sa kanya ay tatlo pong pantas, wise men. Nakita niyo pong celebration niya magmula October hanggang January 6, pinakamahabang celebration. Ilang buwan. Sa so-called birthday ni Jesus. Nakita niyo po, nakalungkutan ng Diyos yan. At pagkatapos po ng soul celebration ng bete ni Jesus, yung atin po mga kababayan, baon na naman sa utang. nagrereklamo na naman, maliit sweldo, taas na naman ng gasolina. Taas ng bilihin, ni tumataas yung sweldo, pero naubos po yung konting kinita, pati naging bonus doon sa celebration. Na hindi naman po masamang kumain ng masarap. E eh, pwede mo naman gawin yan kahit hindi December. At wala rin naman ako agis ni Mary Union po bawat pamilya pag December, no? Sa pangunguna ng mga bisya at pastor, tinuturuan yung kongregasyon mag-reunion. Wala po ko agis. Pero ang problema nito, we have reunion with our relatives and friends, but we have no union with God. You see? Kung gaano kahalaga sinasabi ko mula sa Lord. Nalayo po ang lahat sa pagliligtas at kaligtasan. Napunta po tayo rin sa things hindi po sa reason why God sent Jesus to this world. Now watch me now and listen. And his name shall be called Jesus because he will save his people from their sins. Question. Bakit po hindi sickness, hindi diseases? Ang sinabi bakit po sins? Bakit hindi po poverty? Hindi worry, hindi anxiety. Hindi defeat hindi bankruptcy, hindi problem in heart, in life. Bakit eh, hindi po yung issue eh patungkol sa future? Sa trabaho. Bakit po sins? Gusto niyo pong malaman ng dahilan? Kasi ito po mga kasalanan itong ugat ng lahat ng sakit, karamdaman, kamatayan, lungkot, takot, duos, sa pag-aalala, pangamba, kahirapan, pangungutang. Kaya pag nawala na po ang sin, o mga kasalanan, lahat po ng binanggit ko mawawala na rin. Kaya nang makita po ni John the Baptist si Jesus sa Jordan River and we were there. Behold, John 1.29, the Lamb of God that takes away the sins of the world. Again, word po ay sins. Dahil siya lang po talaga ang dahilan kung bakit may krisis sa mundo. Siya lang po ang reason kung bakit may sakit at karamdaman may namamatay. May global warming, may climate change. Nasang ayon po sa mga scientists, mabilis na pong nauubos po yung pong yelo. Mabilis na naubos. Kasi sinasabi po nila, mula next year onwards, ay painit ng painit ang mundo. Maaaring kayo magtanong, eh, Tate Apostol, ano sa iyo? I'm not bothered. I am not shocked. It's not new to me. Before they discovered that, I already discovered that 33 years ago. O hindi ka naman scientist. E paano mo na-discover yun? I read my Bible. Ito po yung advanced revelation, advanced technology, advanced truth. Bago mangyari isang bagay, thousands of years, sinasabi na ni Jesus. <laughs> Kaya nga kagandaan, pag binabasa mo Bible, hindi ka na namamangha, hindi ka nagugulat, hindi ka na natili ignorante, at hindi ka naluloko ng diablo. At nakakapaghanda ka. Nagulat ba si Noah nang bumagsak ang ulan ng panahon niya? Hindi. Kasi bago mangyari, sinabi ng Lord sa kanya Anong ginawa niya nang malaman niyang dadating yung ulan? Magugunaw ang buong mundo dahil sa ulan. Nagpanik, nataranta. Anong ginawa niya? Naghanda. Nagtayo ng ark. Kaya pag ang Diyos po ay nagsasalita sa atin at di siya magbigay ng warning sa bibig ng lingkod, at mga lingkod, ang dapat po nating attitude, maghanda, mag-ayos. Huwag pong i-ignore yan. At alisin na natin yung ating puso't isip sa pagkaabala sa mga bagay na lagi na lang natin ginagawa sa mundong ito na dapat eh, kinasanayan na natin, negosyo, trabaho, pag-aaral, pagkita ng pera, pag-abroad. Kasi temporal lahat yan. Tanyo nung, nung panahon ni mga tao doon lang umikot buhay. They were lost. They were drowned. They died. Dahil hindi sila naghanda. Umigot yung buhay nila sa the same as usual na ginagawa. Kaya nung dumating po ulan, no one survived except no one's family. Binubuo ng walong tao ng ibig sabihin, new beginning. Hindi nagsasawa ang Diyos magpaalala na magpaalala. Sinabi ko noon, bago bumaba, Lord, mas maraming tayong signs na makikita sa langit, sa lupa, sa dagat. Pataas ng pataas ang sign. At the same time, kasabay po nun, ay parami ng parami yung kanyang paalala. Propesiya, pagtuturo, payo sa bibig ng kanyang lingkod para ihanda ang lahat. Hindi na tayo dapat pang matarap ng the same na mga pamumuhay natin. I'm not saying simple to lahat, disobedient to lahat, I'm not saying that what I'm saying, kahit ito po yung maganda, dapat we are going farther We're going higher. Kaysa atin pong paikot-ikot lang na ginagalawan, kinabubuhay. I mean, na po yung ko natin in the spirit. Yung ating prayer life, yung ating fasted life, yung ating attendant, yung pagsama sa sama-samang pananalangin, yung pagbibigay. So, ibig sabihin, we mature. So much kasi napakahirap naman po niya na every year na dumadating, yun pa rin yung commitment mo, dedication mo, status ko mo in the spirit. What a waste. You are not growing higher, you are not soaring high, you are not going deeper, you are not being stretched by God. So, ano ka? Tag dito, stuck up. The same character pa rin ba ipakikita mo? the same faith, the same obedience, eh po pwede namang tumaas yan. Hmm? The same giving, the same commitment, eh pwede namang tumaas. At ang pagtigil lang natin yan, eh pag na-rapture na tayo, ho. kaya nga dapat araw-araw nagiging kagaya tayo ng Lord. Ano po na-miss dito ng body of Christ at na-apektohan po ang bansang ito at buong mundo? Ito po yung na-miss niya. Biyan ko po kayong halimbawa. Go to Israel. Meron po rin traditional belief na itong place na ito, na tinatawag na the Holy Sepulcher, ay dito pinako ang Lord. Kaya marami po nagpupunta roon, all no? over the world, po yung, yung lugar na pinagpakuan sa Lord. Pinupunasan nila ng panyo yun, pati pinaghigaan sa Lord, tapos pinapahid sa katawan. So napakaraming tao doon. So bago ka makapunta roon, kaya pumila ka, dapat walang maingay, pati kamera. Dapat nakatago at kung magsasalita ka, minimal. At di ka pwede tumagal doon ng 10 minutes dahil maraming nakapila sa labas, hundreds and thousands. Alam niyo kung anong problema rito? Eh kahit na halikan mo yung lugar na pinagpakuan sa Lord, halikan mo yung lugar na pinaglaga ka ng katawan ng Lord, punasan mo yun, ipahid mo sa katawan mo, lagyan mo ng kandila, at sana nga yung talaga yung lugar, no? Pero sabi nga ng marami, traditional belief nila, eh, hindi naman talaga yun ang lugar. But anyway, lugar yan o hindi, let us go farther than that. Eh kahit gawin mo yan, eh kung hindi mo naranasan si Jesus, sa impyerno ka pa rin tutuloy. So ano po ang naging problema? Mas naging mahalaga po sa marami yung lugar, hindi yung ipinako sa lugar. Lakasan niyo yung palakpang niyo kung nakakaunawa kayo. I am praying na maintindihan niyo po ang mga sinasabi ko. Ang introduction ko po is specific. Ang interest ng mundo ay yung araw ng kapanganakan ng Panginoon so-called. pero wala nga ang biblical account, evidence na, na ipanganak nga siya ng said date na yan, ng December, etc., etc., ang interest ng Diyos ay hindi yung araw ng kapanganakan niya, kaya nga hindi niya in-specify sa Bible na eksakto kung anong buwan, anong araw, anong oras. Hello. Ang nakaspecify lang ay yung lugar, period. Bethlehem. In a manger. And we were there. Ang concern ng Diyos ay hindi yung araw, oras, pecha ng kapanganakan niya, kundi yung kadahilanan kung bakit niya ipinanganak si Jesus sa sinapupunan ng isang beri. Ano po dahilan? Para iligtas ang lahat sa kanilang kasalanan. At paano niya niligtas ang lahat sa kanilang kasalanan, sa ating mga kasalanan, buong mundo, sa pamamagitan ng kanyang suffering sa krus ng Kalbaryo? Siya ipinakuro na walang kasalanan, kordero ng Diyos, nag-alis ang kasalanan sa libutan, pinataw sa kanya kasalanan ng mundo upang pag nakuha niya kasalanan ng buong mundo, kasabay ng pagkawasak, ng kalikasan, ng makasalanan, ay kasabay ng kagalingan ng lahat ng sakit karamdaman, kasabay ng pagkawasak ng kahirapan, eh, lungkot, takot, dusa, at gawa ng diablo at mga demonyo sa imperyo kasabay ng pagkawasak ng mga sumpat, mapalitan ng biyayang umaapaw na walang sukat paglagyan. At siya po'y nilibing sa Garden 2, magpagkalipat at araw ay nabuhay na maguli upang ibabot sa lahat na kayong lahat na patay sa kasalanan dahil sa akin na buhay, mula sa mga patay dahil sa inyong pananampalatay pagpapailalam sa akin at pagtanggap sa akin bilang personal yung Diyos Panginoon tagapaglihan kayong lahat na patay sa kasalanan ay eh, meron ng eh, buhay na walang hanggan at lahat ng patay sa buhay nyo kagaya ng mga patay nyong katawan dahil sakit karamdaman ay mabubuhay nagagaling gagaling na yung mga patay nyong kinabukasan ay mabubuhay patay nyong relasyon mabubuhay patay nyong negosyo mabubuhay lahat ng patay ay mabubuhay Ano ba po naging problema ng marami? In the Lord's robe. So alam niya namang, pinagsugulan po yun ng mga Romano. So nakakalungkot. Ang after po sila, yung robe na kasi mahal po yun eh. Kaya nga pinagsugulan, malaki yung pera halaga noon. Kaya yung mga nagtuturo ng poverty gospel, no? Eh dapat magsisisi ng kasalanan yun at huwag na magturo. Kasi nituro ano yung kanyang kongregasyon, maging mahirap, maging kawawat, maging kahiyahiya sa harap ng mundo at ng, ng Diyos. Eh kasi, eh hindi naman mumurahin sa ng Lord. Sa tingin kaya kung mumurahin nyo, mas mababa ang value nun sa suot ng mga centurion at ng Roman soldier, pag eh, pagsusugalan nila yon. Hindi. Eh ba't Mahal ang halaga nun. Mahal. Now, sasabihin nila, eh, hindi si Jesus naman yun. Oh, kung yung Panginoong Isokristo ay nagsuot ng maganda, ang sabi niya, kung ano, meron ako, meron kayo, ba't tayo magsusuot ng sako? At ang sabi niya, Ku ano, kung ano ko, yun kayo, eh bakit tayo magsusuot ng hinukay na -uka, uka dahil galing sa hukay. nang sabi niya sa John 17.23, Kung paano ko minahal lang ama, ganun kayo minahal lang ama. Kung binaruan siya ng ama na maganda, eh mahal din niya tayo kagaya ng pag-ibig niya sa Lord. Ba't niya tayo babaruan ng sako? Kaya na-miss ng mga sinturyon at ng mga Romano yung kaligtasan kasi napokus yung mata nila doon sa makukuha kay Kristo. Hindi si Kristo na kumuha ng kasalanan ng isang katawan, pati kasalanan nila. At mag-ingat po tayo lahat na matulad tayo sa kanila. ng after po natin, kagaya ng maraming kapatid sa iba't ibang pelos, ay eh, makukuha sa Panginoon. Hindi siya. Dapat siya hindi makukuha sa kanya dahil pag siya po yung nakuha natin, lahat ng kanya, atin. So, na-miss po nila yung salvation. Eh, kung naunawaan po nila yung kasuotan nito, puno ng glory, puno ng anointing, yakapin mo lang yan, huwag mong pagpirahan niya, huwag mong pagsugalan, huwag mong ikubit na para bang material things na hindi eternal ang value, eh, pumasok po sila sa langit. Hindi, si Judas at saka yung offering. Ay, higit pong pinahalaga ni Judas ay yung offering, yung makukuha sa offering, hindi si Jesus. Kaya nga nandito kami sa Israel, sabi ng atin pong guide, Apostle, yan yung punong pinagbigtel ni Judas. Magtitaping ka? Hindi, wala akong panahon. Bakit ko ititaping si Judas yung punong pinagbigtel? <laughs> Pangit na memory yan. Kikita nyo, sinayang ni Judas yung privilege kasama siya sa apostolic ministry ng Lord kasama sa alagad. Pinagpalitan Lord sa pera. It costs his soul. Kaya ako'y lagi nagpapaalala, pag pinagpalit mo ang Panginoon sa ikaput, handog at first na nilanakaw mo, it will cost your soul. Kung sa ibang fellowship, nagtuturo silang malungkot lang ang Lord. Ako, nagtuturo ako, nagnanakaw ka ng Titan operi, hindi malungkot ang Lord, tuloy-tuloy ka sa impero, hindi ka papasok sa langit, wala kang stopover, tuloy-tuloy ka sa impero. No? Niloko ka lang na, nagtuturo sa iyo. At yung ganyang turo ay tinuro ka lalo magnakaw ng Titan offering. Niloko ka niya. Sinasadya niya o hindi, niloko ka niya. Hindi kita lulukohin kasi hindi kita kaano-ano, hindi kita kilala. Ang kailangan ko yung kaluluwa mo, hindi yung ikapumutandog dahil hindi sa akin napupuntayan kundi ang Diyos ang naguutos. You see that? Marami po. Hindi na makaatin ang gawain dahil sa kakakita ng pera. Wala masama mag-abroad, magnegosyo pero wala lang time sa Lord dahil sa pera. Don't be like Judas para ipagpalitan Lord sa pera. Sa langit, sa lupa, habang pano, walang kapalit ang Lord. Meron po tayong anak, kasama niya po sa kwarto, Muslim na babae. Siya po'y anak na apostol, sa Kuwait. Sinisera niya po ito for two years. Nung una, ayaw po nito. Muslim. Engineer po yung anak natin sa oil company sa Kuwait. Kasama niya po ito sa trabaho. May pinagtyagaan. Then, na-convert na po itong Muslim na to, Naging Christian na po siya. Naging taga-oras ng Himala. Pabalik na po siya sa kanyang bansa. Nanonood po sila ng mga teaching natin sa Facebook, lalo na po yung mga English. Then, tinanong po siya ng ating anak. Ang sabi sa kanya, eh, uwi ka na ng bansa mo eh. Muslim country po yung mga magulang niya Muslim. Alam niyo sabi niya, kay patayin nila ako hindi ko ititinay si Jesus. <laughs> hindi po pera yung issue rito ha. Kaluluwa niya, dapat ganyan po tayo. Don't be like Judas. Pagdadamutan mo, Lord. Kaya nga sabi ko kanina, marami hindi nabibilis kahit nagbibigay kasi ang mo bago magbigay, ang mo bago sa Pinagaantay mo, Lord, ano? mo sa tao? empleyado mo. Mag-aantay kung kailan mo papasweldo. <laughs> Love is priority. At ang talagang malalimang pag-ibig sa Lord, hindi ka na nag bili basa sa Lord to, sa Lord to. Period. Upended man ang marami sa radical faith mo, at unstoppable obedience mo, but still, you push what you are doing and do it quickly because that is for the Lord. Because that is the only way we can show how deeply we love the Lord. Pero kung pag-aaralan mo pa kung ano ibibigay mo sa iyo, gagawin mo sa Lord, kailan mo gagawin sa Lord. It makes no sense. Wala kang blessing na matatanggap kahit magbigay ka. Kasi ang reason doon, yung motive mo, pinagantay mo siya. hindi naman presidente yan para pagantahin mo. Hindi naman hari o imperador yan o boksingerong nanalo sa Las Vegas. Hindi rin naman artista sa Hollywood yan o sa Pilipinas na nanalo. Sa Grammy Award o Pamas Award o Oscar Award o Dove Award. He is God. God. Who is worthy of our instant, immediate love and obedience. Then, Jesus and Barabbas. Nakakalungkot ah, po. Hindi naligtas po yung mga Hudyo. Ito na nga yung Messiah. O nakita nila, gumawa ng Himala. Nakita ng mga presyo ng high priest. Nakasama nila for years. Nakita nila yung bulag, nakakita. Nakita nila, bingin nakarinig, pilay pinay na buhay, kaya nalinis, puses, lumaya. Nabalita nila yung maraming himala na hindi nila nakita. Magmula lang sila yung pang ipanganap. Pagkataas, ito pa, hinarap pa sa nila ni Pilate. Binigyan sila ng opportunity pumasok sa langit. Nang sabi ni Pilate, according to your costume, Pinaapawala ng bilanggo pag dumadating ang Passover. Kung sino yung gusto niyong piliin? Jesus? Na sinugo ng Ama para ilitas kayo sa kasalanan at kamatayan? Sakit karamdaman, kahirapan? O si Barabas, na uri o type ng sin? Nakakalungkot. Sigaw po ng mga tao, we want Barabas. Higit nilang pinili ang sin kaysa kay Jesus. Listen. Ang sin may i-offer sa pleasure pansamantala. Pero habang nasisiyan ka sa sin at naglalaro ka, listen. Palubog ka ng palubog sa kumunoy. Isang araw pag natauhan ka, wasak na kinabukasan mo. At marami hindi na nakaahon sa kumunoy. Ang sin hindi nilalaro. Ang kasalanan walang pinipili. Pag binigyan mo si satanas ng pagkakataon sa kasalanan, makikita mo, isa lang pupuntahan mo, lamunin ng apoy sa imperno. Higit na pinili si Barabas, kasalanan. Eh si Barabas, si Barabas, rebel dito eh. Makasalanan to. Kaya nga nakulong eh. Siya dapat ipako sa si Kristo dapat palayain. Eh pinili nila kasalanan. Kasi sila nabilanggo. Hindi si Kristo na sinugo ng Ama para sila palayain sa mga kasalanan. Sa pang-araw-araw po nating pamumuhay, lalo na po sa taong ito, pag-aayos sa sila, pag-aayos ng buhay, siguruhin po natin. Pag tayo po ipumili, ang pipiliin natin yung magpapalaya sa atin sa kasalanan, hindi yung kasalanan magpapatuloy na magbilanggo sa atin. Next, si Pilate at saka yung crowd. Higit yung pinili po yung mga crowd kaysa kay Jesus. Ito si Pilate kasi politiko eh. Maaaring congressman ito, senador, governor, tatakbong vice-presidente, tatakbong presidente, o tatakbong mayor, vice-mayor, barangay captain, kungsihal. May revelation na siya na si Kristo ay walang kasalanan. Kausap niya, face-to-face, -face, convicted siya. At sabi ni Kristo ang kaharihan ko hindi sa mundong ito. Dahil kung ito ay sa mundong ito, isa na nakipagbaka ko. Pero dahil ang ko hindi rito, hindi ako nakipagbaka. Ito pa yung asawa niya, may revelation na naginip na walang kasalanan si Jesus. Ngayon pinili pa rin ni Pilato tao. At sabi ng historian na si Joseph ang kamatayan ni Pilato ay mas malala sa asong na baliw. Kaya nga kamatayan ni Judas eh, karimari-marim, sinabi na rin sa kanya, mabuti hindi ka na ipinanganak. Ipagkalo na mo ang taong inosente, walang kasalanan. Akusahan mo sa husgado, igyari mo, ipulpito mo, i-Facebook mo hindi mga makakatakas sa kasalanan ni Pilato at ni Judas at yung consequences na naranasan nila, mararanasan mo rin. Namiss po ni Pilate yung aligtasan. Pinili niya tao, hindi si Kristo. Mahalin po natin lahat ng tao, ibigay natin mula sa pamilya natin, pati po sa ayaw ng faith natin. Dahil tayo po yung pag-ibig. But, kahit gaano kaganda, sasabihin nila mula sa kamag-anak natin o sino pa. kung ito po'y labag sa salita ng Diyos, nating piliin si Kristo at ang sinasabi ni Kristo. Dahil na magja-justify sa atin sa huling araw, hindi sinasabi ng kahit sino, kundi ang sinabi ng Diyos. When Jesus confronted the Pharisees, He said to them, In the last days, itong salitang sinasabi ko ang hahatol sa inyo. Hindi yung sinasabi ninyo ang sa inyo. Yung sinasabi ko ang ahatol sa inyo. Hindi yung sinasabi ng mga supporter ninyo at fans at religious at ninyo at religious fanatic at addict kundi ang sinasabi ko. Hindi yung inyong religious belief. Hindi yung inyong katisisim, sakramento, dogma, abusan noo at penitensya kundi ang salita ko Love the people, love the crowds, but don't be a crowd pleaser be a Jesus God pleaser. Amen. Alin po natin ang lahat. But please God, not crowds. Hindi po naging problema ni Aaron. Hindi hmm. po siyang kanang kamay ni Moses, spokesman. Eh, nung manong God, tumagal sa bundok sa pakikipag-usap sa Diyos. So, pinareasure siya ng mga Israelita. Wala naman tayong Diyos. Wala tayong masambarito. Si Moses, baka patay na. Hindi natin ano kung buhay pa yun, kung kailang bababa. Ay, eh, gawa mo kami yung Diyos-Diyosa na yun. Nawa ng guyang ginto, sinamba nila. At nung tinanong si siya ni Moses, ba't mo ginawa yun? Alam mong mali. Anong sagot ni Aaron? The crowd pressured me. Ayan. Higit na pinili po ni Aaron yung tao kaysa sa Diyos. So yung malaman, bakit marami mga pato hindi nagtatagumpay at bishop? Higit ilang pinipili kongregasyon kaysa sa Diyos at sa truth ng Word of God. Kaya napakarami kong bisa pat pastor mula New York, Singapore, Australia, Philippines, Africa, and other parts of the world ay tuloy-tuloy sa imperyo na walang stopover. It is an unwise thing to choose the words of men than the word of God. Sa so, buhay po natin, mga anak, mga iniibig, hindi tayo mawawala ng choices. Araw-araw, we are in the fight of faith. We have to stand in the word of God. Whatever battle we are facing, we must choose God and His word. Period. Not question mark, not comma, or exclamation point. Period. Nakita niyo, napakaraming mga nagpa, nagpakalalim sa pagiging loyal sa mga politiko na, na, ang term po eh, limitado. Kahit mali, sumusunod po sila. At matauhan po sila, huli na na pinagpalit ang Diyos at ang truth sa mga tao at politiko. Ayun po yung blind submission. Kahit mali, para wag mawala sa office, sa popularity, sa power, sa pera, ay sumusunod sa desire ng mga politician leader. It's wrong. Ako nung ang believer ako, kahit di ko kilala ang Lord, hindi po ako ganun. Kahit di ko kilala ang Lord. Hindi po ako bulag na tagasunod. At loyal sa tao kahit mali. Okay lang, yung mga mali niya, weakness eh. Personal weakness at perfection ng karakter. Pero alam niya naman mga politician eh. They twist the truth. They change the constitution. They pervert morality. They deny justice system. They bribe many and give loyal check to this compromising politician like them. Lahat po siya may malaking consequences. Pininom po ni Moses sa kanila po yung sabaw nung ginawa nilang guyang ginto para malaman nila kung ano pong pait ng pagsaway sa Diyos. Ano po consequences. Si Saul, he lose his throne na higit niyang pinili mga tao. Tinanong siya ni Samuel, bakit ka naghandog, hindi ka naman priest? Eh, kasi mga tao eh, nagmamadali. Kaya ako'y naobliga bilang hari. Kasi higit yung pinili, ang sinasabi ng mga tao, kasi sinasabi ng Diyos sa bibig ng propeta. Wait for me, do not sacrifice anything hanggang hindi ako dumadating. Wait. May po siya nagantay dahil sa tao. Kasi, so, ang problema ng mga Jew, higit nilang pinili si Caesar, kaysa kay Christ. Anong sabi nila? We have no Lord, but Caesar. We have no King, but Caesar. Sinasabi ng Ani Jesus, siya yung Savior, siya yung Messiah, siya yung iniintay ng mga Jew. Siya yung pinadala ng Gandipada, kaya nga sinilang siya ng Birhen. Para ang pagpasok niya sa mundo ay At mabawi niyang ninakaw ni Satan kay Adam at kay illegally sa paradise at maibalik ito sa church in a legal way. Ngayon na po, sigaw ng mga Jew, no, we don't want Christ, we want Caesar. Caesar is our King, Caesar is our Lord. Hanggang ngayon, nagsasabar po sila. At nagaantay sila ng misayang dadating po yung Antichrist. Meron pong walong gate sa Israel, yung pito po bukas, yung isa sarado. And that is the last gate na hindi mabuksan until the Lord appear. At matatapos na po ang third temple sa Jerusalem. Kasi ang mga ang religious leader mula po roon sa Vatican, meron po sila mga monastery sa Israel, marami. Yung po mga biblical site, tinayon po nila ng monastery. Nung in-invade po ng, ng mga Muslim, 400, for 600 years, ang Jerusalem, na tinatawag nating Ottoman Mandate, sa panguna po ng Tarki, nagtayo po sila ng mga mos Siya na nga po rin yung Dome of the Rock. So wala pong tempo ng mga Jew kaya doon sila nagka-cry out sa Wailing Wall because they believe sa likod po noon, ando doon yung Ark of the Covenant and they also believe another traditional belief nasa ilalim puno ng Ark of the Covenant. They have not seen that. Hanggang ngayon po, wala makapagsabi kung nasa ng Ark. Sabi ng marami, nasa Utopia dahil napangasawa ni Solomon ng Queen ng Sheba at siya mula sa Utopia at nang bumalik ang Queen doon, dimitibit yung Ark. Kaya ngayon, they are building third temple at yun po yung kanilang temple. You see how close we are in the coming of Jesus? Pinaliwanag ko sa inyo noon, ito yung nagaganap sa mundo at ito naman ang pagbabaan ng Lord, sumasalubong po siya. Dadating na po yung dadating na taon sa ilang buwan na lang, bagong taon na, hindi po siya panibagong taon lang, ayan na po ang Lord. Kada daan ng araw, buwan, taon, pagbaba ng pagbaba ng Lord na ano pang halaga ng lahat ng bagay sa mundong to. Kaya dapat nagbabago na kayo ng isip. Hindi naman masama magtrabaho, magnegosyo. Dapat nga lahat ng pera sa mundo nasa atin. Pero kung iniimpong mo lang yan dyan, walang pakinabang, impo masama. Hindi ka matalino. Walang nakinabang. May accountability ka dyan sa Diyos. At yung iba, yung anyang kinabukasan, nilagay sa iniipon niya. Hindi ka ba naniniwala magra-rapture ang mga araw at oras? At iba natatakot tapag pagbigay ko to sa Lord, lahat baka mamulubi ko, paano yung asawa ko, ano ko, apo ko, paano kinabukasan namin. Hindi ko ba naniniwala papalitan ng Diyos? Yung buong problema nun. Bandage. Sa material things, sa mga temporal na bagay, ay sa ilagay yung puso't isip sa mga bagay na spiritual, eternal, at panghabang panahon. Ito yung suffering ng Diyos, na ngayon hindi sila mapayapa. Sabi sa akin ng Palestinian Christian sa Bethlehem, Apostle, will you pray for the peace of Jerusalem? And I said, yes. Kahit hindi mo ko utusan, I'm already doing that for many years. Why? Hindi lang naman inheritance ng yun in Jerusalem. Inheritance din siya ng mga biblical Christian. Ang sabi ko, hindi lang Diyo magmamana ng Jerusalem. Ang biblical Christian, mana rin natin yan. Hindi natin ibinibigay sa Antichrist yan, sa false prophet, tsaka sa beast at mga demonyo. Ang atin, atin. <laughs> Kaya nyo po isang mistake ng Diyo. They suffer for thousands of years. Kaya ako lagi kong sinasabi sa inyo, let me say this slowly and God help me. I'm not blaming you, pati po yung mga kapatiran sa ibang fellowship, my heart is broken, but I have to say this. I must say this. Marami sa atin, we make a permanent decision dahil na-pressure po tayo sa isang temporal na bagay. Yun po ang nakakaiyak. We have made a permanent decision dahil na-pressure tayo sa isang temporal na bagay. Gusto nating i-relieve yung sarili natin sa dinadaanas natin ngayon na Temporal sa pagpapasya ng permanenteng dihis yung mali. So we suffer. Halimbawa, ito yung isang pamilya hirap na hirap sa buhay. Merong matanda na mayaman, multimillionaire, ginawa siyang gabit. So para makaalis sa hirap ng buhay na pansamantala lang, nagpasya na maging gabit ng mayaman. In that permanent decision, cause her much suffering. Yung iba, nagsawa ng palipat-lipat ng bahay. Nagpasya ng maling desisyon ng utang. At yung desisyon na yun, permanente, especially 30 years bago matapos yung utang na yan. Rapture na, hindi mo pa nabayaran na yan. Do you see that? Ito po advice ni tatay. Bilang follower at believer ng Lord, we must believe His Word. Kaya nga tayo believer eh. Because we believe. Kasi kung If you don't believe, then you are not a believer. You call yourself a believer because you believe. It's simple. No one will call you a believer if you don't believe. You become a believer because you believe. At kahit tayo po yung nasa crisis, we are in pain in agony. Wag po natin ilabas yung sarili natin dito at magpasya ng mali at yung pasya natin permanente na tayo po magsasabir habang banahon. Ano po advice ni tatay? Because you believe His word, and then you stick in what you believe. Is in the word of God. If it cost you everything, is in the word of God. Huwag tayo magmadali, magpansya, kasi kailangan to para marilib ako. Pagod na ako, hirap na ako. Kahit papano, gusto kong marilib. So, they make a permanent decision. Yes, narilib, pansamantala. Pero yung suffering, habang panahon. Huwag po tayo magpasya ng mali para lang i-relieve sa sarili natin. Nagantay po tayo ng deliverance ng Diyos. I promise you, He will deliver you. <laughs> Let's keep obeying the Lord. He will deliver you. Dami sa akin nag-alok noon. Dami kong kaibigan kong Grisman. Sabi niyong isa kong kaibigan kong Grisman. Apostle, patagawin mong party list si Rapi. Tsak mananalo yan. Kasi ito, 150,000 na lamang kailangan. Naboto mo, party list ka na eh. Kaya e, alam niya, sobrang kaya ko ibigay doon. Sabi niya, I will fully support you. Patakbohin mo yung anak mo. Ilang e ulit siya ako pinersuade. Anong sakit mo, tatay? No deal. Sabi naman ng isang kaibigan mo pa rin, politician. pag mo si John John sa London, ng no, museology, tutulungan kita lahat. Tirahan, everything, etc., etc. Ano ang sagot ko? No deal. Dami nag-offer sa akin ng early recap po. ito yung bahay, utang to. Kami magbabayad. Malate lang interest. Man of um, God ka. Ika nagtatsaga sa ganyang bahay. Ito, sasakyan, utang to. Kami magbabayad ng kalahati. Ba't ka nagtataxi? Ba't ka sumasabit sa jeep? No deal. Madali pong mag magpasya para i ko sarili ko sa dinadanas ko. At the end of the day, I suffer. But I tell you one thing, I waited for God's deliverance. And He not only delivered me, He made me rich. <laughs> Kaya alam niyo, yung mga dinadanas natin when God allowed that to prolong, siya lang po ang purpose niya, to form Christ's life in us. That is the purpose of God. Minsan din natin makita yun eh. Nagiging impatient po tayo. Nawalan tayo ng tiyagatiis. Kaya humahanap tayo ng escape. nalimutan po natin when God allows something, mas greater po yung purpose niya kaysa sa suffering natin. At yun ay i-form ang life ng Lord. Dinidevelop tayo roon. Pero minsan natin makita. Gusto natin ng way out. Kaya kahit mali yung pasya, para maging komportable tayo, we make a decision. And we make regret. Kasi maling decision, mahaba ang impact. Yan yung mga Jew. 4,000 of years. Sister, hanggang ngayon, nagsasuffer sila. Yes, sila ang may control sa Israel. Pero may gera. Hindi na ma-enjoy yung totoong kapayapaan. Yung capital nila, ay pinag-aagawa na buong mundo, especially ng Muslim na Arab world. Nakasumpong lang sila ng kapayapaan niya. Pag dumating ang Lord, nag-rain for a thousand years, sila po'y niligtas sa kamay ng Antichrist. But they already suffering. Thousands upon thousands of years they are suffering because of one mistake. They choose Caesar more than Christ. Ano bang ginawa ni Caesar sa kanila? Ayun, sinira yung temple ng AD 70. Nagpadala ng General Roman, General, pangalan Titus. Yung sinabi nila sa Matthew 24, pinulipil niya ng AD 70, winasak niya yung temple. Biniyak niya yung tiyan ng mga Hudyo kinuha yung mga coins na gold. Kasi kinain ng mga Jew yung coins eh. Dahil yun nalang yung kayamanan nila eh. Dahil kinilubbet na ng mga Romans lahat ng property nila, eh. mga babae ni Rape. mga bahay nila, sinunog. So biniyak ng mga Romans yung mga tiyan nila, kinuha yung mga coins. At yung mga naiwang buhay sa invasion na yan, di na alipin papotong ng Rome. At nilagay doon sa pera nila, Judea, kaptibang, ibig sabihin, Judea, Captive, ginawang slave sa Rome. At pag walang laruan si Caesar, gusto si Caesar, ayun, sinisindihan niya. Kasama ni Nero, na pumalit sa kanya yung mga Christian doon sa sa street ng room. Nilalagay ng olive yung ilalim. Sila yung tinatali sa poste at yung olive, ginagawang kasulit sila yung kandila para ilawan ng room. At pagsawa na siya sa laro niya ngayon, pinakakain sila sa leon. Huli na nung matauhan sila. Because they choose Caesar. And Caesar put them in hell rather choosing Christ who will put them or bring them to heaven. Then, Adam and Eve. Hmm. Sa isang pagkakamali ni Adam at Eve, apiktado po tayo, buong mundo. Ang daming pinakakain, yung pang hindi pinakakain, yung pangkinain. Talaga yung kasalanan, ano? Ang daming po pwedeng i-enjoy sa buong kasalanan pa ng pang gusto niyang i-enjoy. Ayaw yung ginawa ng mag-asawa. Isa lang, forbidden fruit. Actually, ang reason lang kung ba't di yung pinakakain na Lodyon, hindi dahil ayaw niyang ipakain, binagay na nga lahat eh. Isa lang ang reason nun eh. It is a test of love. Yan lang ang reason. Genesis 2, 16, 17, it is a test of love. Eh, higit pong minahal po na mag-asawa po yung forbidden fruit eh. Kaysa sa Diyos na nagbigay sa alin ng lahat ng meron sila sa paradise, pati ng kanilang buhay. Nakita niyo po, What a, what a, sad mistake, what a great mistake. ngayon, nagsasuffer po mundo. Kaya, hindi po biro magpasya. Ano magpakalalim po tayo sa pananampalataya. Mga anak, mga inibig po, po tayo ma-pressure ng pangangailangan ng tao, wait upon God. Kandi ka sigurado, si a lot of counseling. Maging matalino po tayo. Dahil magiging pasya po natin may consequences. Remember, may enemy po tayong Diablo who came to the world to steal, to kill, and to destroy. Huwag tayong mabuhay sa pakiramdam at pangangailangan at ma-pressure po ng needs ng buhay. See to it that you will not deviate from this truth. See to it that you will not go ahead from this truth. See to it that come what may, you will stand in this truth. This is life, your life walang salita ang Diyos na hindi totoo. Demas, kaya e, niya, higit niyang pinili ang worldliness, iniwan niya po si Paul, pati apostolic calling. E, minahal yung mundo. Nakakalukot, ang dami mga pastor, tinawag na doon, iniwan yung tawag ng trabaho. Naging worldly. Naging pas ng boksingero, naging bodyguard ng politician. Naging entrepreneur ng vitamina. Naging travel agent. What happened to Demas? Demas supper, So his soul. Diyan na napakarami, hindi na sumusunod sa Lord. Libo-libo sumusunod sa Lord. Eh, naiwan po, ilan na lang. Why? Higit nilang pinili ang pamilya nila kaysa sa Diyos. Actually, ang Lord ako, ang turo namin ni Jesus, mahalin natin pamilya natin. Ibigin. Huwag silang ipagpalit kahit kaninong tao. Pamilya natin yan eh. Irespeto kilala ang Lord o hindi, sumusunod o hindi, irespeto, mahalin, igalang. Ako ay eh natin yung tungkulin natin, paglingkuran sila. Pero pag ang Diyos na ang issue, higit natin mahalin ang Diyos ng higit sa kanila. Yun lang naman ang reason, eh, ang Diyos. Pero kung tao, huwag mo ipagpalit pamilya mo sa tao. Pamilya mo yan eh. Pero pag ang Lord ang issue, huwag mo ipagpalit ang Diyos sa tao, kahit pamilya mo yan. Because God, when He demanded our supreme sovereign love, He's not mistaken to demand that. Tingnan nyo na lang dyan, dami nagpapakamatay sa bayan, sa terrorism, communism, yan, walang tigil na marcha sa kalsada. Walang tigil na namumundo. Iniwan mga pamilya. Nagiging suicide bomber pagdating sa Lord. Higit pinipili yung pamilya kaysa sa Diyos. Again, huwag natin ipagpalit ang pamilya natin, turo ni Tate Apostol yan mula sa Lord. Sa kahit kaninong tao, pamilya mo yan eh. Huwag mo siyang ipagpalit mga magulang mo kahit hindi mabuti, kahit hindi maganda trato sa iyo. Pag mo siyang ipagpalit sa tao. Kahit sinong tao, pamilya mo 'yan. Pero pagdating sa Lord, mo ipagpalit ang Diyos sa kahit kaninong tao, kahit sa pamilya mo. Hindi mo natin pwedeng mahalin ang pamilya natin ng kagaya ng pag-ibig natin kay Jesus. Ang pag-ibig natin sa Kanya mas laging mas mataas kaysa pag-ibig natin sa pamilya natin sa pag siya ang reason kung bakit tayo may pamilya. At pagdating sa paglilingkod sa Diyos, dapat hindi pinag-uusapan yan. Nagtapos ng pag-aaral, hindi nagtapos. Wala namang pangit ito, walang tapos to, hindi ito tapos Ang issue naman dito, naglingkod siya sa Diyos. At yun ang magandang tapos na istorya ng buhay. Sigurado yung kaligtasan natin lahat. At doon sa hindi naman tinatawag, magtapos ka ng pag-aaral mo. Kasi hindi ka tinatawag, lalo na mag-full time. At pag nakatapos ka, saka ka ng Lord, hindi, mag maglingkod ka. Pero doon sa tinawag, kayong mga magulang, huwag yun ang pigilin pa yung mga alang nyo kung sila'y tinawag ng Lord. Dahil naman tumawag eh. Ang sabi ko, siya naman tumawag. Alam niyo, rito sa, sa ministering ito, dalawang bagay dapat yung maintindihan mga anak. Itong ministeryo sa leadership ni tatay sa pamumuno ng Diyos. Una yung dapat maintindihan, Hindi tayo rito nag, namimilit ng kahit sino maglingkod. Tanim niyo sa isip niyo. Nagmula ka maitay ang ng ito galing sa kalsada, hindi ako namilit na maglilingkod sa Diyos. Lahat na maglilingkod dito dapat kinausap ng Diyos. Walang pilitan dito. Isa po yan. Walang pinili dito maglingkod kahit isa. Magmula sa kalusada hanggang ngayon, walang pinipilit maglingkod. Siguro sa ibang fellowship, meron nun, dito wala. Bakit tayo mamimilit maglingkod ng sinuman? Kung sila naglingkod dahil napilit lang, disaster po yun. wawasak buhay nun. Dapat lahat na naglilingkod ang Diyos ang tumawag, hindi pinilit ang Diyos ang tumawag. Ikalawa, pag meron pong tinawag ang Lord na maglingkod, hindi natin pwedeng itaboy. Dahil tinawag na ang Diyos, ba't itataboy? Di, di parang ang Diyos tinaboy mo. So yun po ang ng ministry nito. Ulitin natin, wala tayong pinipilit maglingkod dito kahit sino. Kung siya naglingkod, ang Diyos ang nagpasya kinausap siya, may witness sa kanya, tinawag siya, period. Sumunod siya. Wala po tayong pinipilit dito. In fact, bago maglingkod ng sino rito, tinatanong na maraming ulit, tinarinig mo ba tinig ng Diyos? Tinawag ka ba ng Diyos? Sigurado ka ba? Hindi pwedeng pakiramdam yan kasi napugi ang ka kay brother kasi full time, napugi ang ka kay sister kasi full time, kasi masarap dito kain tulog fasting, tapos hallelujah, praise the Lord. So wala kang gagawin, kaya masarap mag full time. So hindi yan ang reason. Tinawag ka ba? Narinig mo ba tinig niya? Sigurado ka bang siya yan? Maraming kumpirmasyon. Saka lang Kasi kami nakapasok dito, hindi talaga natawag. At the end of the day, aalis din yan. Hindi tatagal. Ang tumatagal dito, tinawag. Hello. Because it will take you, it, will cost you everything, it will cost your life. Eh, yung mga politiko nga lang pinaglilingkuran nila, eh, nagpapakamatay sila. Eh. Sabi ko nga, sayang namang, sayang namang loyalty ito sa tao nagpapakamatay. Eh, di lalo, kay Jesus tayo magpakamatay, walang sayang. Sabi nga nung iba sa akin, Apostol, bakit ikaw lang hindi nangangampanya ng mga politiko? dami mo namang kaibigan. Sabi ko, ba't ako mangangampanya sa mga politiko? Kay Kristo ako magpapakamata, hindi sa politiko. Naku. Eh kahit manalo yan, eh, hindi ka naman may papasok sa langit niya. Kung may sakit ka, hindi ka rin niya ayam pagalingin. Eh, hindi ka rin kayang baguhin yan. Eh siya nga, hindi niya mabago yung buhay niya. Ikaw pa, babaguhin niya. Wala akong kausap dito. Kaya nga, minamahal natin mga politiko para pumasok sa langit. Ang sabi ko, minamahal natin mga politiko pinagpipray. Dinadala sa Lord para pumasok sa langit. Gaya <laughs> ngayon, lapit na naman eleksyon. Lapit, kalat na naman yan yung mga, mga politisya na magaling magtalumpati. Eh. Mga kababayan! Huwag niyong kalimutan ng sugo ng bayan para sa bayan, mula sa bayan at mangungurakot ng pera ng bayan. Huwag niyong kalimutan yung ating mga tanda. At pag ako nanalo, check! Kawawa kayo. Siguro ko sa inyo, kawawa kayo. Yung langis tataas, yung tax tataas, at yung sweldo niyo bababa. Huwag niyong kalimutan. Ako'y sinilang sa bayang ito. Dito na namatay yung mga ninuno ko, dito na rin kayo mamamatay sa hirap. At hanggang ako ay namumuno rito, bako-bako kalsada rito. Alabas na naman po yung mga politisyang makata. Ako ay tumatakbo dahil mahal ko ang bayan. Tinay niyo yung track record ko nakakahiya. At kayong lahat na nakakita ng pelikula ko, kita niyo kung paano ko umarte. Kaya pag ako'y nanalo, aartehan ko kayong lahat. At ang gagandahan nito, hindi na kayo magbabayad sa takilya. Makikita nyo lang ako sa Kongreso, at Senado, libre sa telebisyon. Ako okay, wala ako agay okay sa mga politisyan eh. Mahal ko lahat yan. Dami kong kaibigan, maniwala kayo na ko. Ito lang sinasabi ko. Kay mabuting tao ang umupo sa bayan, hindi ulad ang Pilipinas. Ang kailangan natin hindi mabuting tao, malaki ang takot sa Diyos. Matuto po ang lahat sa sinabi ni George Washington, ang unang presidente ng Amerika. Ito po sabi niya, It is impossible for everyone to govern a nation without God. And the Bible. Simple pong salita yun. It is impossible to govern a nation without God and the Bible. Tanggalin mo ang Diyos sa eksena. asamo mo, political party mo, galing mo, talin mo, pinag-aralan mo. Kagaya ka lang siya ng hindi mamumunga kasi hindi ka nakakabit sa puno. English, young ruler, nagpalit po yung pagpasok niya sa langit in Matthew 19 dahil sa pera. Rabinandu, do lahat na pala ng utos, na gawa mo. If you want to be perfect, go sell your property and give it to the poor. Tumalikod po siya kasi sobrang yaman niya. E eh, nagpalit po si Jesus sa pera. E eh, kung binigay niya po sa Lord yun, papalitan ng Lord ng marami yun. Ako, warning ko po ito sa lahat. Ako yung eh, nagpapaalala lang, pa siya po nasa inyo. Hindi po masama magtabi ng pera sa bangko kung yun po'y blessing mo mula sa Lord. Ano man po nga paraano yung kadahilanan mo siya'y tinatabi mo, it's up to you. I don't question that. My advice is this. Pag hindi mo pinagagamit sa Diyos yan at naka-stack lang yan at ang gawain niya hindi umuusad, sayang ang pagtatabi mo ng pera. Sayang. Ako naghihintay kang madagdagan muna yung bago ka maglabas, sayang ang pagtatabi mo. Imbis na mapagpala ka, ang susunod na kabanatan ng buhay mo ay Hatol. Learn from the words of the Lord in Matthew 25. Paulit-ulit na lang yan. Luke 12. Read the whole chapter. Hindi inimbes ang pera sa kaharian niya. They pay the high price. At lagi kong sinasabi para hindi tayo mahirapan at mag-struggle sa buhay. Isang bagay ang huwag niyong kalimutan. Marami tayong inipon o wala. Marami tayong ari-arian o kukunti. Hindi nagbago ang trot ng Lord ang may-ari. Hindi tayo. Katiwala lang tayo. Hanggang may opportunity po tayo, gumawa tayong mabuti. Galatians 6, 9, and 10. At mabuti po yung huwag nating imbak ang pera sa bangko. At matakot tayong baka maubos ito at paano na yung susunod na araw. Hindi ka pa pinapanganak ang provision ni Ready na ng Diyos. Especially nangako siya, tutupa rin niya yan. Hanggang may opportunity, pinas natin ang gospel. Lagi kong sinasabi, pag bumaba Lord, mamaya, walang makikinabang yan. Antichrist. Hindi baling marami kang naiwan niyan kung yan yung ipinalit ng Lord. sa so walang tigil mong kakabigay. Acquitted ka. Pero kung naiwan niyan yan dahil sa pag embesimod mo at ang gawain eh, kasi ayaw mo maglabas. Dahil marami kang kadahilan ng idinadahilan o marami kang inaalalang bagay at dinadahilan ng maraming bagay. Ikaw rin na magsasaper. Hindi magbabakaot ang Lord. Katotohanan ang sinasabi ko sa lahat kung nagmamadali ang Lord magligtas yung nakalipas na taon at itong taong ito mas tinriple niya pagmamadali sa dadating na taon. Alala po tayo yung tayo na nagaantay pa rito. Kundi umalis. At di tayo pwedeng umalis malibang natapos natin ang pinagagawa ng Diyos. Remember the word of the Lord in Revelation 21. Ang masama ay lalo magpapakasama. Ang banal lalo magpapakabanal. Ang liko lalong mabubuhay sa kalikuan. Ang matuwid lalong mabubuhay sa pagiging matuwid. Walang pupuntahan ng lahat ng ayaw kay Kristo kundi magpakasama. Uh, walang pupuntahan na nagpasya maging kagaya ni Kristo kundi maging kagaya ni Kristo. Nalapong in between. At natutuhan po ng Rishyang Ruler, ang malaking lesong huli na hindi niya na pwedeng ibalik. Hindi nga nabawasan yung kayamanan niya, pero ang kapalit nito ay apoy ng imperno. Hindi niya ina-expect na mararanasan niya. Listen. Pag pinagpalit natin si Kristo sa pera, maliit o malaki, material na bagay, marami o kukunti, sa mali, sinasadya o hindi, lahat po siya may consequences. Yung sinabi ni Asaph, ang Salmis, in Psalm 73, 24, 25, sa langit, sa lupa, habang pano'y walang kapalit ang Lord. Final na po yun. Wala siyang kapalit. Sa langit, sa lupa, sinasabi po niyang lahat ng beauty, grandeur, wealth ng langit at wealth ng lupa. Pag samasamahin mo, si Kristo walang kapalit. Pag samasamahin mo ang kagandahan ng angel sa langit, mula sa archangel, sa cherubim, sa seraphim, sa ministering angel, at lahat ng perfect creation sa langit. Because you know, heaven is not only a holy, sacred place. Heaven is a very beautiful, perfect place. Lahat po ng creation sa langit were created perfectly. It is a perfect place to live. And yet, sabi po ng Salamis, kahit ito po yung perfect place to live, lahat ng meron ng langit at lahat ng meron ng mundo, hindi pwedeng ipagpalit kay Kristo. At ang sinabi po ng Apostle in Acts 17.28, In Christ we live and move and have our being. Oh, sinasabi po niya, si Kristo walang kapalit. And the Lord said in His own word in Psalm 45 verse 10 downward, I am the Lord, I change not. Kaya sabi niya, wala siyang kapalit. Pagtibayin natin sa puso natin na iwag ipagpalit si Kristo kahit kanino. At simula na po natin magpakiligaya sa Panginoon. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo kahit malibot mo buong mundo. Lahat ng pera ng wigit sa makamay mo, hindi mo mai-enjoy ang kaligayang ibibigay ni Kristo ng higit dyan. Magsimula na po tayo magpakaligaya sa Lord. Ilayo natin ang puso-tisip natin sa pera at material na baga. Ilagay natin ni sa Lord. Hindi pa po huli ang panahon. May natitira pa sa ating maiksing oras. Ang higit nating hangarin ay maging kagaya ng Lord. Hindi po itong material things na to. Iiwan natin lahat yan. Magbago na tayo ng kaisipan. Mahalaga po ang oras. Kada pintig ng orasan ay hakbang ng Lord pababa. Sobara na po tayo sa tanda. Ang kailangan natin maghanda. Magmadali, maglitas ng kaluluwa. Be like Moses, ang sabi po ng Hebrew 11, 25, 26. Kinalimutan niya po ang pagiging paraon. Kinalimutan niya po ang kayamanan ng Egypt. Kinalimutan niya po ang power. Kinalimutan niya po ang splendor ng Egypt. Pinili niya po si Kristo. Iniwan niya po ang throne. Just to follow Christ. Tumulad po tayo kay Paul. Asa kanya po ang lahat. Pero pinili niya pong sumunod sa Panginoon. Maging martyr, great apostle. Just to do the will of God. To be a witness to the kings, to the Caesars, to the emperors, to every ruler. And to glory on the cross of Jesus Christ. At higit po sa lahat, higit nating tingnan ang ehemplo ng Lord. Iniwan ang langit, ang trono niya. Kinuha ang kalagayan ng tao, nating lahat nagpunta ng krus ng kalbaryo para iligtas ang sanggataon. Kung siya na meron ng lahat, ay nag-iwan ito. Bakit tayo mag-iimpok ng bagay sa mundong ito? Hindi ehemblo ni Jesus yan. Ano mang ibigay niya sa ating property area, -are, use it for the glory of God. Don't just use it for yourself and for your family. No one will be blessed. God will not be exalted. Kaya nga niya tayo Kaya niya, sinasabi sa atin, huwag tayong mangutang kasi wala talagang lori ang Diyos diyan. Utang kang sasakyan, utang kang ka bahay, utang ka ng dami mong inuutang na hindi mo kailangan. Iiwan mo naman lahat dyan. Lalo katapos, hindi mo naman gagamitin para sa karangalan ng Diyos. Okay, okay sana kung yung mga pinag-uutang ng mga sukol, mayayamang kapatiran sa iba't ibang pelis ng mga mansyon na yan, yung mga mamahaling, mga building at mga property na ini, pinagamit yan sa mga misyonari, pinatulugan yan doon sa mga basurero, sa mga nagkalat sa kalsada. Eh wala, eh, sila lang eh. eh kahit nga yung garay, hindi pwedeng madumihan. Mas mahal pa nila yung aso nila kaysa sa pulubi. Eh. Yung mga aso nila, grabe siya ang pulibu libo halaga yung kinakain. Pero yung mga pulubi ron eh, purihin ng Diyos, hindi maalala. Alam nyo, marami lang po nagsasabing Masarap ma-rapture eh. Talagang masarap. Eh, wala pong kagaya rapture, but I'm here to tell everybody. Sinabi ko ito noon ulitin ko. Dadaan sa butas ng karayom ang church bago siya makaranas ng rapture. Sasalain siya ng Diyos. Para ako'y maunawaan nyo, ganito natin ito ilagay. You, you go to Israel, makikita nyo puro yung, yung, yung yung isang lugar na kung saan kinakarasyo yung mga olive. So, ito po yung olive tree. Kinuha po yung bunga. Tapos ito po ay parang balon. So ano po yan, bato. Ilalagay po dyan yung mga olive by thousands. Pagkatapos meron po yung bato na nakalagay po yan dyan. Pagkatapos tinutulak po yan, agaya po ng ginawa nila kay Samson. Siya po yung naging grinder po doon sa sa pagkain ng mga Philistine, di ba binulag siya? Kasi nga, yung nagpabulag kay Delilah. No? ang kasalanan talaga, masarap-sarap sa simula yan. Pero ang wakas talaga yan, disaster ng buhay mo. So, inaikot ni Samson po yun. Ngayon na po yung trabaho niya ngayon. Para i-grind po yung mga wheat, mga, mga, mga barley, corn ng Philistine, pagkain nila yun. Ngayon po yung ginagawa sa olive, kinakaras po yun. Kada ikot ng tao, umiikot po yun, at yung pong malaking bato, mabigat po yun, nakakrush niya po yung ulib. So, kumakatas po yun. At pag siya po'y kumatas, meron po isang dinadaluyan po yan dyan, dito naman po tumutuloy yan sa isang well na tinatawag. Bato rin po yun. Nasasala po siya. Hindi pa puta po tapos yun. Pagdating niya po rito, muri po siyang ikakras. Hanggang maging pinong-pino po siya, yung pong pinakamasarap na olive. Yan po ang dadanasi ng chat bago siya makaranas ng rapture. He must be crushed. Kaya, intindihin niyo po sinasabi ko. Hindi nagbabago ang labat mercy ng Diyos pero sinisiguro po niyang dapat ang kaligtasan natin tiyak. Hindi tayo pwedeng magpabay maglaro. Kaya dapat ang end time goal natin ngayon ay isa lang, to be like the Lord, and to disciple the nations, period. Don't remain a premature child, an immature child. Be mature like the Lord. See to it that every day we're transformed from glory to glory into His image, into His likeness. At hindi po masayang ang pagdating ng Lord sa mundong ito. Lumayo po tayo sa traditional na ito yung birthday niya, ito yung buwan niya, exchange tayo, ito na naman yung mga pagkain natin. Takbo tayo, bili ng prutas. Magmadali sa supermarket. Punta tayo ng malalamig na lugar. Pahinga tayo ron. So enjoy natin yung so-called Christmas. Go beyond that. Ang interest ng God pader hindi yung pecha ng kapanganakan ni Jesus, kundi yung kadahilan na ba siya dumating para magligtas. Magligtas. So, if the church want to celebrate the traditional man-made so-called Christmas this month, then, I advise everybody, kung po natin daanin sa material na bagay pera, go directly to the souls of men. That is the real purpose why the Father sent Jesus. Hindi lamang para hindi kung kailan siya pinanganak at gawin po itong isang religious Festival or holiday? But to save. To save. To save. And today is the day of salvation for this nation. Today. And today is the salvation for your loved ones. Today. And today is your salvation. If you have not accepted yet the Lord in your heart. as your Lord and personal Savior today. And praise God, tagwala na ang kasalanan, wala na ang sakit karamdamang kahirapan, at sorry na lang ang Diablo, wala na rin yung gawa ng Diablo sa buhay ng lahat. Thanks for listening to Miracle R Podcast. If you are blessed with our program and want to know more about the Lord, Like us on our Facebook page at www.facebook.com/jioswm and subscribe to Jesus Is Our Shield Worldwide Ministries YouTube channel. Our time is running out. Jesus is coming any moment. Apostle Renato de Carrillo is mandated by God to bring the church to its full potential and to live like Jesus. Have a part in this anti-move of God. Pray, fast and give to the work of the Lord. To God be all the glory.